welcome back to my channel. Ngayon ang menu for today natin is kare-kare. So ito po yung mga ingredients natin. Meron po tayong ox tripe, saka oxtail. Meron tayong sliced eggplant. Meron tayong sitaw. Meron tayong peche Tagalog. And puso ng saging, onion, garlic, and ito yung stock na pinagpakuluan natin ng oxtail saka ox tripe. Meron tayo itong atswete oil. Meron tayong peanut butter. Okay guys, tara tayo. Ngayon, maglalagay tayo ngayon ng atswete oil. Garlic. Ilang natin siya ng maayos. Guys, nakita nyo na yung onion garlic natin, ang drugs po siya. Tapos, lalagyan natin yung oxtail egg. Tunay lang natin. Guys, yung oxtail natin sa oxtail natin, napakuluan ko na sila 3 hours. Yung stock ang sila lang tayo ng salt. Natin yung stock niya. Ma-reduce yung susunod. Okay guys, maglagay na tayo ngayon ng peanut butter. Yung peanut butter na gagamitin ko yung soy mikrali natin. Ano pa siya bubukod. So na rin sa pampalapot natin. Okay guys, nakita nyo na yung sauce natin. Nalagay ko na rin yung peanut butter. Ngayon nalagay ko na po yung puso ng saging.
So, paboil ko lang siya ng mga 15 minutes. Tapos, pagluto siya, activate ang fish. Okay guys, at naman natin sa kanya yung string beans. Sitaw. Ngayon naman, at naman natin yung slice eggplant. Halina't haluin. Lagyan na natin ngayon yung Kare-Kare. Okay guys, adjust nyo na yung salt nyo. Nilagay na ako ganyan ng salt. So ngayon, konti na lang. And then, finish ko siya sa cornstarch. Guys, ito na po ang ating kare-kare. Ayan, yung texture ng sauce lang.
gulay niya. Okay guys, ready to serve na siya. Guys, try nyo lutuin sa bahay nyo. Sundin nyo na yung proseso na ginawa ko, yung step by step. And please don't forget to like and share and subscribe. Ito yung kare-kare natin.